Magandang umaga po uli sa inyo mga Kabicol 70 at Sabado ngayon magluluto po tayo ng ginataang laing, ang specialty ng Bicol. Yan po, papakita ko sa inyo kung ano-ano po ang ating ilalagay sa ating gulay. Okay, ito po pala, una po yung gata. Ito po pala yung gata ng nyog, mga 2 cup lang ng gata ng nyog. Tapos po, ito po yung luya, bawang, sibuyas, at ito po ang pampasarap natin para native yung dating pritong tilapia. Ito po ang ating pansahog. Para medyo mas sumarap pa, lagyan pa natin ng konting sili, siling Tagalog at yung siling labuyo. Yan po. Ito po ang ating gabi. Yan. Hindi gaanong tuyo, pero masarap po yan para sa ating gulay ngayong Sabado, habang walang pasok yung mga bata, walang opisina, may oras po tayo magluto. Ito po yung ginamit natin, man-slice, kutsilyo, gunting, at itang dikdik ng ating bawang. Ito naman po ang ating native na kutsara ang gagamitin para sa pagluto. At mamaya po papakita sa inyo pag madali na maluto. Kita-kita po ulit tayo mamaya. Magandang umaga.